So, magluluto tayo ngayon ng sago. I'm gonna using this one. It's a Taiwanese sago. Hindi siya ganun kalalaki. Katamtaman lang siya. So, ito, may kumukulong tubig. Gagamitin natin is kalahati. Ayan. So, we just have to keep stirring it para hindi siya magdikit-dikit. And then, takpan siya at lutuin sa loob ng 1 oras. But, from time to time, kailangan natin siyang i-check at haluin para hindi magdikit-dikit yung sago na pinakuluan natin. So, ito na yung sago na aking niluto kanina. At sinet aside ko na siya ng ilang oras. Ngayon, huhugasan muna natin siya. Huhugasan. Ayan. Hugasan natin siya sa running water. Hindi pa siya yung totally lutong-luto kasi may puti pa rin siya sa gitna. So, pakukulaan pa natin siya ng mga 15 minutes after natin hugasan. Pakukulaan natin ng 15 minutes para talaga titaling mawala yung puti dyan sa gitna. Okay. Ayan. So now, ito na yung kumukulong tubig. Ito pa, kukuluan uli natin siya for the second time. Ayan. Pakukuluan lang natin siya sa loob na 15 minutes para totaling mawala yung puti dun sa gitna. Okay. Then, cover. So, kailangan natin siyang i-check from time to time, di ba? Then, hahaluin natin siya. Yan, so, since kumulo na siya, papatayin na natin yung apoy and then let it soak for half an hour. So, ito na yung resulta niya. After ko siyang binabad doon sa tubig na pinagkuluan na 30 minutes, ito na siya. Wala na siyang puti sa gitna. So, isasala na. So, isasala na natin siya. Tanggalin na natin yung excess na water. Ayan na. Napasala natin siya. Eto na. Ere yung resulta. So, meron akong 2 mangkok dito. Hahatiin ko sa 2 portion yung aking nilutong sago. Dahil yung isang portion, lalagyan ko siya ng sugar. I-dissolve ko para magkaroon ng lasa yung sago. At yung isa naman ay hindi ko lalagyan ng sugar dahil may paggagamitan ako. So, abangan nyo yun para sa next video ko. At ito na yung resulta ng sago. Wala na siyang puti sa gitna. Ayan na. So, ito naman yung
third process, papakulo tayo ng 3 tablespoon of water. And then, lalagyan natin ng half cup of brown sugar. I-dissolve natin yung sugar dun sa water at hahaluin ng hahaluin para hindi siya masunog sa ilalim. So, hahaluin lang natin siya ng mga several minutes. And then, pagkatapos natin siyang mahalo, anyway, ang ginamit ko palang sugar is yung parang maskubado para maging black talaga yung aking sago. So, hahaluin lang natin siya ng hahaluin muna. Ayan. Tapos, hintayin kumulo siya ng saglit. Ayan. Halo lang ng halo. Tapos, i-add na natin yung ating sago. Ayan na. Lalagay na natin yung sago. Pagkatapos, hahaluin natin ng hahaluin yung mixture ng sago at saka ng sugar. Kasi, baka instead na magiging matamis yung sago, is magiging mapait pa siya. Para maiwasan lang na masunog sa ilalim. So, we just have to keep stirring it. Haluin lang natin siya ng haluin. Ayan. Pagkatapos niyan is, hayaan lang natin nakababad yung sago doon sa sugar mixture na ating nilusaw. Hayaan natin siyang nakasok overnight para ma-check natin kinabukasan kung matamis talaga yung sago. So, ayan, haluin natin siya ng haluin para hindi talaga siya masunog sa ilalim. Mahirap na nasa huli ang pagsisisi pag hindi mo talaga siya binantayan. So, mahaba pa naman ang process ng pagluto ng sago. So, kailangan natin tiyagain. Kailangan natin siyang haluin ng haluin. So, ayan na, tapos na. See you on my next video and thank you for watching. Bye-bye!